Ang laking tambayangan nito mga kasinag, oh. Ang dami pala dito. Tapuna. Oh. Oh. Andito lang, oh. Ito yung nakuha natin tambayangan kanina. At tambayangan naman ang kukunin ko habang hibas pa ang dagat. Ayan, oh, hahanap tayo dito sa mga may mga punong kahoy na ito. Ayan. Hanap-hanap lang. Kasi nasa putik yun mga kasinag, eh, yung ganong ano, tambayangan. Plastic pati ang nadala kong lagayan. O yan, o yan, o yan. Ito. Ayan na, ayan na. Ako tayo. Yan, ikot tayo, ikot. Yan. Yan, para mas lalo at makuha. Plastic pati yung dala kong lagayan. Tingin tayo. Yun pa, oh, yun. Nasa ilalim ng puno. Sabit mo nga natin itong ating plastic. Ayun, oh. Ayun. Hugasan natin, hugasan, maputik. Hindi kaya ako nakapagdala ng malaking lagayan. Kasi ang plano kasi namin ni Mrs. mga kasinag, mag titik-tik lang ng sisi. Ay hindi namin akalain na marami palang tambayangan dito. Dito sa mga ugat ng puno na ito. Oh, ito sa loob. Ayan, oh. Sa loob ng ugat, oh. Ayan, oh. Maliit. Iwan natin yung maliit. Ito lang malaking kunin natin, oh. Ay, malaki sa loob. Hindi ko maabot. Ayan. Ito lang malaking kukunin natin. Dahan-dahan lang muna ako dito kasi masisi. Tambayangan muna yung kukunin ko mga kasinag. Ayun, may nakuha na si Mrs. Ayan, oh. May nakuha na siyang isa. Aray. Ayan, oh, may nakuha na si Mrs. isa. Tapos yung nilagay ko pa dito kaninang isa, oh. Ayan, oh. Yung sinungkit ko lang. Tambayangan pa yan. Nakita nyo yan? Yan, oh. Yan ang tambayangan. Yan ganyan shell, oh. Hugasan natin. Yan, nakita nyo yan? Ganito mga kasinag. Tapos may nakita pa ako dito. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Yun. Di ba? Yan ang tambayangan mga kasinag, ganyan. Marami dito, may nakita pa ako, eh. Nasaan pa yung nakita ko dito? May nakita pa ako dito kanina. Diyan muna yan, ha. Aran dito. Saan? Isa dito. Yun, ang laki. Masarap ito mga kasinag. Ito, tambayangan. Nakatatlo agad tayo, ha. Si Mrs. magtitik-tik man. Ang paa mo, masisi. Chinilas ka. May mga ibang klaseng shell din. Kaso hindi natin alam kung may laman. May nakita pa ako dito kanina, eh. Ito, oh. Iwan ko lang dito kung may laman to. Patay. Ito, oh. Ayun, oh, sa ilalim. Ay, malalim, nakasingit. Yun, laki sana. Nakasingit doon sa bato. Oh, yan, oh, ito. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. Nakita niyo yan? Okay. Ito pa, oh. Dalawa. Nakadalawa. Lagi isa dito. Yan. Kuha natin.
Ang laking tambayangan nito mga kasinag, oh. Ang laki. Dito, oh, meron pa. Ay, ang dami. Oh. Ang dami pala dito. Tapuno. Oh. Oh. Andito lang, oh. Ang daming tambayangan pala dito, oh. Oh. Di biro, oh. Ayan, oh. Oh, tumpok-tumpok sila dito. Ang dami pala dito. Maliit, alpasan natin maliit. Pag maliit, huwag natin kunin. Hindi sa biro mga kasinag, oh. Dito lang po yan, oh. Ang lalaki. Yan, oh. Dito, oh. Daw. Dito sa lugar na ito. Dito wala. Andito lang, andito. Sigurado meron pa yan. May mga kasamahan pa ito. Aray, masakit lang yung ano. Sisi. Oh, ayan pa, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ibig sabihin, baka di sa kabila na ito, meron pa dito. Kasi dun meron, eh. Imposible. Meron din dito. Oh, aray. Oh, masisilang kasi. Ang dami. Wala na. Nandun lang. Andun lang sa area na yun. Dito sa loob. Pag minsan sa ganitong loob mga kasinag, meron din sa loob ng butas. Sa ganyan, oh. Minsan meron din dyan. Nakachimpo tayo. Ang dami. Ayan, oh. Yung nakuha natin. Yan mo kasi ay may patay pala isa, oh. Ito yung nakuha natin. Ang lalaki. Biruin nyo yan. Hindi biro. Ngalay sa likod mga kasinag. Hindi biro. Mangalay sa likod gawa ng sige ang tungo mo. Nakatungo ka. Kasi silip sa mga ilalim ng puno. Sa mga butas-butas. Kasi ando nagbabahay yung mga tambayangan. Kagaya nung kanina, yung nakuha natin, ayan na, oh. Ito. Nantiyabunan ko muna ang chinilas ko para hindi mabilad. Ayan, i-plastic na natin. Ito yung nakuha natin tambayangan kanina. Doon ko na lang linisan. Sa gilid na lang ng baybay ko linisan mga kasinag. Doon ko lang linisan ito. Gigilid na tayo. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin tambayangan, oh. Linisan natin. Maputik kaya, ayun bugay. Pati pa ako pala maputik.
mga kasinag, ginakuha natin tambayangan. Nilinisan ko na. Grabe yung putik. Lagay natin sa plastic. Linisan pa natin isa-isa. Okay. Ayan, makuha natin. Mga kasinag, uwi na kami. Natapos na ang aming mission dito. Palaki na kasi ang tubig dagat. Kaya uwi na tayo. Medyo malayo-layo pa yung aming lalakarin. Pero pagdating doon sa unahan mga kasinag, ando naman yung motor. Iniwan ko doon sa may unahan. Ayan si Mrs. Ayan. Labit na namin ang aming manakuhang tawag ito, tambayangan at sisi. Tihim kung tawagin dito. Nabusog kaming masyado mga kasinag. Dami ng aming nakain. Biruin nyo yun. Ang dami kasi ng baon ni Mrs. Kaya nahihirapan kami ngayong maglakad. Parang ang sarap matulog. Sabi tayo po, ano po. Garumay ko ibabaga sa ilalim. Baka may buhaya dyan.